Hello everyone, Donne Villeza here from AV Moto. Today, we are going to give you a teardown video para dito sa Racing Boy VE series. Tagas na siya, so we are going to remove all the components. But before I continue, I want to thank you all sa pagsuporta dito sa aming channel, sa pag-subscribe and sa pag-share. Maraming salamat din sa ating mga customers na patuloy na nagtitiwala at nagpapagawa dito sa amin sa AV Moto. Nag-iisa pa lang ang ating branch. We are here in North Caloocan City. Malapit na kami sa SM Fairview, just about 4 kilometers away. If you have also noticed, puro rear shock videos na ginagawa. Pag may pagkakataon, ito muna ang aking pinagkakabalahan. And ang sarap niya kasing gawin, so nakaka-addict. The first thing I want to show you, yung oil nagtagas na. So, ayan, nagmamantika yung pinaka-shaft ng shock. At saka, tinanggal ko na rin yung spring, yung lock ng spring, pati yung tornilyo dito sa nitrogen tank. Ang mapapansin nyo, meron siyang laro na walang damping. So, ito yung evidence na tagas na yung oil. Pagka tinulak ko siya, hindi na rin siya bumabalik ng kusa kasi possibly sumingaw na pati yung yung laman niya na air. Ngayon, meron siyang damping doon sa bandang ilalim na lang. After nun, wala na. I've done the cleaning ng mga internal parts ni Racing Boy. Isa-isahin natin yung mga parts niya. Ito yung main spring. Ito yung nagbibigay ng tigas para sa shock. Ito naman yung stopper para dun sa spring, para pag nag-flex siya, hindi siya gagas-gas dito. Ito yung bushings ng mismong tank. Dito nakalagay yon. Yung tank, meron naman siyang O-ring. Yung O-ring na yon, pumapasok dito sa mismong shock body. Ito yung shock body. Dito nakatanim yung oil seal. Dun sa tank, meron naman siyang bladder made of rubber. Ito yung kanyang takip. Nakashoot din to dun sa tank kasama nung rubber ng nitrogen bladder. Meron siyang self-sealing rubber dun sa loob. Ito yung takip niya para hindi masyadong tumakas yung langis in the event na masira yung self-sealing rubber. And then, all this is being held together by this lock ring. Ito yung footing. Dito kinakabit dun sa crankcase ng shock. Ito naman yung lock para dito sa spring. Ito yung jam nut para dito sa footing. Ito yung bump stop. And then, ito yung pinaka-shaft. Merong shim stock dito. Hindi ko na tinanggal kasi it's no longer necessary. Pero mapapansin nyo from our previous video, compared to OKM, meron din siyang ganun. Meron din siyang mga washers na maninipis. Iba-iba ang kapal, iba-iba ang diameter. Ito yung piston, meron ding O-ring yung piston. And then itong piston na to, meron siyang sort of parang another ring. This is made of like similar to a leather or a plastic, I'm not 100% sure. Ito yung nagsiseal para magkaroon ng magandang compression upon the compression stroke ng shock para walang leak doon sa mga sides. Para exclusively, doon lang siya dadaan sa mga shims and ports. And finally, ito naman yung sa pin lang dito sa spring made of clear plastic. Let's go to the machine room kung saan namin siya ina-assemble.
ko na ma-reveal itong Racing Boy VE Series. Medyo may similarity siya sa YSS G Sport. Dahil yung meron siyang seal head na yung takip niya. Nalagyan ko na rin siya ng nitrogen kanina as you have already seen. Tapos na, this is ready for delivery sa ating customer. So, ang kailangan nyo abangan next time, bubuksan naman natin ang inyong pinakamamahal na Racing Boy VD Series. Brand nito, so abangan nyo kung paano natin ito bubuksan. Titingnan natin kung anong laman nito, kung anong tinatago niya sa atin. So, watch out for this. Thank you for choosing AV Moto. Please follow us on Facebook and YouTube. Please comment and share this video. Don't forget to subscribe.